Importante ba talaga maglagay ng end screen sa ating YouTube video? Do you want to know? Hello mga langga! Welcome back to my YouTube Channel! anak ko. And for today's video is ipapakita ko sa inyo kung paano ba ako gumawa ng aking outro na gagamitin natin sa ating end screen para sa ating YouTube video. Ganon! YouTube video. So, gaano ba ka-importante yung natin, yung end screen natin? Napaka-importante niya mga langga kasi yun yung basihan kung ano yung video na gusto natin ipakita sa ating viewers at ano yung recommended ni YouTube para sa ating mga viewers. Dun yun ilalagay sa ating end screen. So, yung duration niya is 20 seconds lang naman sa pagkatapos ng video mo. Ganun, see you on my next video. Pagkatapos ng ganon, lalabas yan sa end screen. 20 seconds lang yan yung duration niya. So, doon lalabas yung thank you for watching, ganon. Tapos ilalagay yung dalawang ko. Para maintindihan, parang ganito. Ganyan. Parang ganyan. Di ba? Ang daldal ko, may example naman pala. So, bago natin simulan ang ating tutorial, huwag po kalimutan na i-subscribe itong channel na to. Please naman po. And huwag mo nang mag-like kung mamaya na kanyang mag-like kung nakatulong man itong videos na to sa inyo. Pero kung nakatulong at hindi ka nag-like, hindi ka magkakap forever. Nadamay pa si forever. So without further ado, let's go to the video. Hello mga langga! So start na tayo sa ating outro and end screen tutorial. So iisang application lang yung gagamitin natin which is itong KineMaster. Paano ba talaga siya basahin? It's Kine or Kenny? Basta, yun na yun. Click lang natin yan. Yan. Tapos dito tayo sa add button. Tapos 16:9 yung isi-select natin. Tapos niyan, punta tayo sa background. So, ito yung pipiliin kong background para sa ating end screen or outro. So, kailangan natin siyang i-drag papunta dito sa 19, 20. Okay. 20 seconds. Kasi yung end screen natin, nagtatagal siya for at least 20 seconds sa ating video. Okay, so, ang gagawin natin dito is maglalagay lang tayo ng text. Sasabihin lang natin or itatype natin dito is, thank you for watching. Ganyan. I-caps lock natin para intense. Ganon. Watching. Thank you. Wala yung you. Tapos, natin? Okay natin yan. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng outline. Ito na outline yung gusto ko. And color. Hindi naman ako masyadong mahilig sa pink, kaya pink yung ilalagay natin. Baliktad talaga yung utak. And font. Dito tayo sa Latin. Pipiliin natin is itong redress. Tapos, itong na text na natin, i-drag natin siya hanggang sa pinakadulo. Yan. Yan. Thank you for watching. So, mag-a-add on ulit tayo ng text. Ang sasabihin natin dito, subscribe to my YouTube channel. Pero ang sasabihin ko dito is subscribe para happy ang all. Subscribe na for happy ang all. Ganyan kasi dito sa Mindanao. So may para happy ang all. Ganyan kami. So same pa rin yung gagamitin ko na kulay, pink, and maglalagay ulit ako ng outline. Grasya. Busog lang po. Yan, subscribe na para happy ang all. Ganon. So, kagaya ng ginawa natin kanina, itadrag natin siya into right side
hanggang sa umabot siya doon sa pinakadulo. After this, maglalagay tayo ng animation subscribe. Ganon. Para maganda naman yung tingnan yung outro natin. Para may gumagalaw, kumbaga. So, dito, maghahanap tayo sa ating... Yan. Okay na to. Ganito ka... Dapat kasi dito natin nilalagay yun sa baba. Kasi dito sa sa gitna, dyan yung lalagay yung mga recommended videos or yung gusto mong panoorin ng mga viewers mo. Ganun yan siya, be. Tapos ito, i-drag natin siya hanggang sa dulo pa rin. Walang iwanan to walang iwanan. So ito, dito to. Yan. Yan, huwag naman natin siyang iwawala talaga. Yan. So, kung nakikita nyo itong parang susi dito, yan, i-click nyo yan, ha? I-click nyo. Yan. Tapos, i-move natin siya into left side. Tapos, ganyan. Picture ko yung namumove Eto. Parang hirig lang. Yan. Tapos, move naman natin siya. Ganyan. I-move na naman ulit natin siya ng pagganito. Move na naman natin siya ng pagganyan. Tapos, dito, move na naman. Tapos, move na naman din And the last one. Yan. So, maglalagay tayo ng music. Love My Way yung pipiliin ko. Click natin siya. And let's see kung anong naging result nito paggawa natin ng ating end screen. O, bumalentong pa si subscribe. May balentong pa. Ganon. So, ganun lang siya, kadali lang ga. Isang application lang yung ginamit ko para naman walang masyadong eklabo na yan. Kung nakatulong man itong video na to sa inyo, huwag pong kalimutan i-like, i-subscribe ang channel ko at i-click ang notification bell below para updated kayo sa mga coming kong videos. Sana naman maging maganda itong araw na to para sa inyo. May God bless us all. Bye-bye! Sayonara, mahal. Mwah. Do you want to know?